Gagawa tayo ng no-bake pineapple upside down cake. Para sa topping ingredients, meron tayong unsalted butter or margarine, light brown sugar, pineapple slices, and cherry slices. Para sa chiffon cake, meron tayong all-purpose flour, white sugar, baking powder, salt, powdered milk, egg yolks, water, vegetable oil, vanilla extract, egg whites, white sugar, and white vinegar. So, ang unang gagawin natin, i-melt natin ang ating light brown sugar and butter. Tunawin natin over medium-low heat. Kapag nag-melt na yung butter, hayaan lang natin until magkaroon siya ng konting bubbles. Remember, wag mo na siyang haluin pero pwede mo siyang swirl. So ayan, kapag medyo may bubbles na, turn the heat off. At ilipat na natin sa ating cake pan. And then, spread lang natin evenly. Tapos, i-arrange natin ang pineapples and cherries. Ang ginawa ko sa pineapples natin ay hinati ko. But yes, pwedeng hindi na. Pineapple rings ay pwede na. So ayan, na-arrange na natin, iset aside na muna natin at gawin natin ang ating cake base. At dahil no-bake ang ating cake, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. At kung ayaw nyong steam ang cake, pwede nyo itong i-bake. In a bowl, combine all-purpose flour, white sugar, powdered milk, salt, and baking powder. In a separate bowl, combine egg yolks, water, vegetable oil, and vanilla extract. Mix well. And then combine the wet and dry ingredients. Para sa meringue, ilagay natin yung ating egg white sa ating mixing bowl. Beat until foamy. Add white vinegar and beat until soft peaks form. Ayan, may soft peaks na tayo. Now, gradually add the white sugar and beat until stiff peaks form. So ayan, stiff peaks na, pwede na tayo mag-fold. Para hindi tayo mahirapan sa pag-fold, mag-mix in tayo ng half cup ng ating meringue sa ating cake batter para malusin up ito. Now, gradually add meringue into our cake batter. Pwede yung gawing 3 additions. Kung napapansin nyo, inilipat ko na ang ating cake pan sa steaming bowl para hindi na ako mahirapan sa pag-transfer mamaya. And then pour the cake batter over the pineapple and cherry topping. Tapos, i-steam natin over medium-low heat for 30 to 40 minutes. At huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para di matuluan ng tubig ang ating cake. And again, pwedeng i-bake ang ating cake. After 30 or 40 minutes, do the toothpick check, and if it comes out clean, the cake is cooked. Pero kapag basa pa, extend the cooking time and check every 5 minutes. Tapos, i-rest natin for 10 minutes bago natin itaob. Mag-slide tayo ng knife sa gilid ng ating cake. Tapos, baliktarin natin ang cake pan sa cake board or sa malaking plate.
Remove the cake pan. At eto na ang ating no-bake pineapple upside-down cake. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman na natin. Kumuha lang ako ng maliit na size para matikman lang natin. So ayan. Tingnan nyo yung cake natin. Ang ganda, no? Oops. Huh? Oh, so yummy. Napaka-comforting na food. Alam mo yun nga, yung parang simple lang, pero parang relaxing. Tama ba, relaxing? Hindi kasi, parang comforting sa feeling. Yung lasa, yung texture, ang lambot. Ang sarap talaga. I think mauubos ko talaga siya. It's already 1 o'clock a.m. dito, pero kain pa rin tayo. Ang sarap. Yum. Yum talaga. Kung tignan nyo yung cake mismo. Ang ganda, di ba? Yum. Wala akong masabi. Kundi masarap. Alam nyo, gawin nyo to. Hindi kayo magsisisi talaga. Napakasarap niya. Hindi complicated yung lasa. Even though meron tayong pineapple and cherry. Tsaka yung sugar and butter. Okay lang. Ang sarap. Yum. Actually, this is my second time to eat pineapple upside down cake. Yung first ko, college pa ako. And ang sarap talaga. Kasi yung kaklase ko yung nagluto. Ang sabi ko, uy, ang sarap pala. Kasi noon, hindi talaga ako fanatic sa chiffon cake. So, natikman ko. Ang sarap. Eto, nagluto tayo. Sarap talaga. Yan. Naubos ko na. So, yan. So, sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay 230 pesos and 78 cents. Pwede mo ibenta ng 350 to 380 pesos. Again, ang selling price ay mandidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Ito ang mga cakes and cupcakes ni Miss Blisil. Ito naman ang costarons ni Miss Joyce. Black Cuchinta, Blueberry Cheesecake, Chocolate Mousse, at ito naman ang kanyang mga cakes and cupcakes. Ito naman ang mga ground floats ni Miss Anderson.
Leche flan by Miss Gracia. At meron siya mga cakes and cupcakes. Eto naman ang ube yama cake ni Miss Burns. Meron siyang ube leche flan, at meron siyang ube halaya. Eto naman ang pizza roll ni Miss Lazanas. Puto flan, at yama cake. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos at meron akong gustong i-share. Meron kasing nag-send sa akin ng message. Sabi niya kahit hindi kumpleto yung gamit niya pang luto or pang baking, nagagawa niya pa rin gumawa ng mga desserts natin. So meaning, kung talagang gusto mo yung isang bagay, meron at meron talagang paraan. Kung sa pagluluto man yan or sa negosyo or kahit sa ibang bagay, kung gusto mo talaga yan, magagawan at paggagawan mo talaga ng paraan yan. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa sa buhay. Go lang ng go. At sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!